Marami ang hindi nakakaalam na isang Pilipino ang may pinakamaraming koleksyon ng mga fast food toys sa buong mundo. Ito ay ayon sa Guinness Book of World Record. Siya ay mula sa bayan ng Apalit, Pampanga. Silipin natin ang libu-libong koleksyon niya ng mga laruan sa report ni citizen journalist Jericho Glodo. Marami ang hindi nakakaalam na sa isang barangay na ito sa bayan ng Apalit, Pampanga, matatagpuan ang pinakamaraming koleksyon ng laruan sa buong mundo na mula sa iba't ibang mga fast food chains. Ang mga ito ay koleksyon ni Percival Luge na isang Apalitenyos. Nobyembre ng taong 2014, idineklara ng Guinness Book of World Record na ang kanyang koleksyon ay pinakamarami sa buong mundo. One time when friends are visiting my home, sabi nila, ang dami naman mga toys nito, they're so enormous. I think this is one for the books. So, what do you mean? So, pwedeng sa Guinness Book of World Records. Ganyan. And then that kind of gave me the idea. Instead of just keeping the collection all to myself, I decided to, present to the world by giving this proposal to Guinness that I have the most number of fast food toys. Maglilimang taong gulang pa lamang daw si Percy na magsimula ang kanyang hilig sa mga laruan at naging masidipa ito hanggang sa pagtuntong niya ng kolehiyo. Ito ang 3 palapag na bahay na ipinatayo ni Sir Percy para sa kanyang 20,000 koleksyon ng mga laruan. Nagpatayo pa siya ng isang 3 palapag na bahay para sa kanyang libu-libong koleksyon ng mga laruan mula sa maliliit hanggang sa mga life size o sinlaki ng tao. Sa kanyang kwento, hindi madali ang maging isang collector. Kailangan na ito ay likas na hilig ng isang tao. The person should know what he or she is genuinely interested with. Yung kahit na mag-collect sila ng isang bagay, pero sila personally, they can say, ay, ito gusto kong collect. I can see myself doing this for the rest of my life, for 20 years, o ganyan. Interes at pagmamahal sa kanyang ginagawa ang naging susi ni Sir Percival Luge tungo sa isang di pangkaraniwang pagkilala sa Guinness World of Records. Ako si Jericho Glodo mula sa Bulacan State University, nag-uulat para sa CLTV 36 News. May malasakit ako sa bayan ko.